Sa manyang lugar, actually pirang aldaw nilang nag-decide kami because mauranon, pagkatapos baka tayo libre ng tao sa amin. We have to celebrate ini yung tapos ini kadaklan din we are actually celebrating the 80th year of the end of World War II sa Bicol. So sa mga bagay, and of course Independence Day na so it showcases ini yung ini yung Japanese occupation, of course, because of the fact na ang memory ta medyo harani pa dyan sa partong yan. Of course, we were not yet alive during those times, pero mga magurang ta nabuhay sinda kaya ako kitang na story. Minyang ko ta na, I don't have to kumakaluto si Art na Miranda, na aki ni Major Juanqui Miranda, just arrived from the States. So, nag-meet kami sa mga daw. And nag-invite ni Deco Arap na actually si Major, si Art sagot kayo nagpinsan because ang ina-apas si Major Miranda nagpirinsan, nagka-artubang harong nila dyan sa San Nicolas before the war broke out. Unfortunately, para i-roll na tong dagang ito kung sa iyaon siya rong niya, kaya ngayon itang landmark and si lugar na very important because of a great man. Actually, siya si ex-congressman Rocco. Si Major Miranda naging congressman kang Naga immediately after the war. Appointed siya ni Rojas, congressman, and then, and of course, siya responsible kami pagkaigwan ng Naga City Charter. So, ini po, at the same time that we are celebrating Independence Day and the anniversary of liberation from the Japanese occupation, i-coincide yan po, and we tried hard na nag-coincide sa panahon na ini pag-open ni kaniyang salit na museum on World War II. And salit pero pagmamalaki ng magayunon ang presentations. Si Karen ang talaga nagpa-redesign kaya inspired ini yung kang sarong museum duman sa Nagasaki. Itong atomic bomb, itong museum kang Sa Dejima. Sa Dejima. At the same time, ito ba lang sa museum? Itong araw kayo sa mga ano yung mga yung petrified wood. Hindi ba yan properly captioned? Kasi hindi pa siya So, ibang Spanish era section. So, yan ang pagkengkay, backlit. Ito ni si Barong Gatong. Hindi lang Gatong kanina. Abang. Pwede. Ayaw pang maraming processing. Ayan. Pag-movie niya. Late 19th century.
1900s. So, tapos ang Naga, Arven. Then other side na yan, yung German. Ito ang Naga yan. Shot yan yung American soldiers. Siguro ba ako sa US? O para naman pag-ibig sa Monte Rico. Wala rin po. Yan, may pinasabog. Ikis na ako. May hapsing talaga ito yung sisi. Sa kubulit pa doon, masukan. Kaya lima, tapos na. Estamos organizando. Ayun, malay ko yun. May mga sorry. Hindi kaya na siya no kaya na si Kundura. So, ay interesante sa Indomain sa atin yung yung black hole patch. Actually, ang purpose ng map na yan is pinapadala na sa US Air Force for strategic bombing para maraming sa nag-sack na liliw. Kaya nga pag nagparahulog ng bomba ang Amerikano, paano nila Pilipino. tadain man nila kung tutulog na Kutsara ka. Hindi na pula kaya ang gamit sa Naga without Hindi any ka kita kasi di pa musok. pero iyan sa plano kan sa mga gila, ipapadala dito sa Air Force. Ini World War II typewriter. Ini